Yo, what's up? Ang patupait nito. Yo, what's up? Dito kami ngayon sa Thompson Farm. Yan. Mag-strawberry picking kami and then may pumpkin. May pumpkin, ang tawag naman? Pumpkin festival sila ngayon. Dahil October na and fall season. Ganda na ng mga puno. So yun, tara. Tickets. Come on, come on. So it just depends on what you feel like doing. If you want to go on the maze, like you can come in, you don't have to pay to come in. But if you want to do the maze or the cannon or the tractor rides, you can buy pumpkins, you can do strawberry picking. Okay. And then, Then you like can to pay do me more? after, and then if you want to do something else, here, Okay. let me know. Here's the basket. ikot na lang muna tayo. Ah. Hindi mo na ikot. Hawak mo na. Per basket naman ang payment. Hindi, I mean, Hawak mo. pwede maglagay sa loob ng damit. Mga sarapon. And then, yung pumpkin kung gusto natin bumili sa Then it's tractor ride. playground. Sino maghahawak ka ba? Wait, parang magaling tractor. Ayun. Ikot ko dun. Mamaya. Yung maze, mami. Maze? Ikot na lang. Maze? Ay, ayoko kita yung maze. Sure ka? Nahulog to di ko sa kalan. Kasalahin ni daddy ha. Kung bibitawan mo, Hindi, baka kasi mahulog yung camera. Ganyan, like that. Ayun na yung pumpkin sila. Kunin natin. Ito ba yung strawberry? Hindi. Ayun, strawberry. Hi! Hello! Oh, wait, ha! Oh! What is strawberry? Behind parking. Basta yung maze. Oh. Mami. Corn! Kami may corn! There's corn! ay, strawberry field. Ayun yung corn maze. Nasa strawberry field. Dito extra corn maze. Mawala tayo doon. Sabi nasa corn maze. Ay ko Ano, takot. diretso po doon. Ano ba yung corn maze? Oo, ayun, lahat yun. Tara, ito siya. Ano pababa doon? Asan yung drone mo? Ando sa parke. Ay, mag-drone ka dun sa corn maze. Punta tayo dun. Balik ka daddy. Dali, pwede mo. Here. Ewan ko daddy. Ako na ako mag-60 ah. Kung ano mo yung ano. Hindi, wag na. Si daddy talaga. Layo dyan strawberry, mami. Mami, layo dyan strawberry. May tayo basket na Keep the streaks on the toes, please. Tapos nag-curve tayo. May pasok ka naman. Dahil kailangan ng mag-accept ng magka-curve lang ng pumpkin. Isang ano dyan. Isang ano eh. Dapat meron sila ditong curving area, no? Meron ata doon. Doon ata dad. Yung curving area. Parang sabi ko yung strawberry. Laki na yun. Gusto ko yun. Kasi sa ulo ko, ay! Bubuhatin natin yan eh. Paakyat. Sa ulo ko yun. Hindi naman pala mataas yung maze. Kami, Sure. mababa lang, oh. Ito bricks. Ikot ah. Nagbabala kayo. Nakamatay na kasi daddy so hindi mahaba pa natin. Tignan mo mabuti nis. Parang wala na, eh. Don't get the white one. Doon tayo sa dulo, lika. Okay. Yeah. Give me. Makakita kayo ng kambal dyan. White. Ayun, ang dami oh. Super white. Don't get the white one. Bricks. Yes. Dito tayo. Hindi pa yun na, maasin yun. White. Next na dito sa dulo. Ayun, ito. Pumunta pa kayo sa dulo na yan. Parang napupuno yan.
kung dito ka lang Ito. nandito? Ang sarap! Sarap nga, di ba? Fresh. Fresh. Ang sarap niya, fresh. Oh, you next. Hindi nilo lang. So yan, namimitas kami ng strawberry. Yan. Harap tayong strawberry. Parang wala na eh. Look at the white one. Dito na dulo, ano ka? Ito, Subo mo dad. try nga natin. Makakita kayo ng kambal dyan. Sarap, fresh. Punuin mo ha. Yes. Bakit dun? 25 daw yan, isang basket. 25 ba o 20? 25 pagkakarinig ko dad. Bubulok lang yun. Strawberry. Kayo lang na akin strawberry. Ew. Lalagyan natin tong hulu. Ew! Ate, get it da. Hindi ako naghahawak at may kulay ito eh. Ate, Yun siya. yun pa, yun ate oh. Ate, yun oh. Ayun daw sabi ni Mami Nis, ayun oh. Ayun oh, laki. Pwede ka na rin kumain habang ano. Ano yun? U-pack shack? U-pack shack. You You pick. pick snack. You pick snack. Pambihira Ah, daddy, you pick you snack. pack. Eh, you pack. Mami, ito oh, mami. Pakita natin yung ano. Pero mo kanyan. Pati yung, Ayan pa ni so Yun, laki oh. ito na yung nakukuha ni Unique. Yo, so yan, nagpapahinga lang kami dito habang na-order sila ng food. So yan, nasa campfire kami. Yan. Kinakain mo, Unix? Popcorn. Oh. Pumaling yung ano, pumaling yung apoy. Yan. So, do you enjoy in here? Do you want to say something? Why?
Kay Brixer to, tapos sa'yo. 6 and 10. So, Ang mura ako bukas. Yan na yung mga pumpkin. So, ika-carve daw nila. Kasama na yung ano, mga basket. I had too much strawberry. So, ayun, gagawa kami ng pumpkin. Ngayon, magka-carve kami ng pumpkin dahil Thanksgiving Day ngayon. Ito yung gagawin namin. Let's go! Oo, yung tapos babawasan ng laman, ubusin laman. Hindi mo tuloy sa ilalim? Hindi, bawal. Bakit bawal sa ilalim? Kasi, baka dito na nga kasi sa taas, tapos balik mo na lang. Hindi, yung isusuot mo yung ulo sa ilalim. Yung ulo, bahala ka na doon. Oh, unique! Siya, tulungan mo nga to. Parang sisirain na yung ulo eh. Ginawas mo tigas yung hawak ko. Teka lang. Ito ako sa ilalim. Hindi, kailangan mo tanggalin ng laman. Oo nga, tanggalin ko yung laman gamit yung ilalim. Ano sa'yo ito yung pumpkin? Hindi to! Kasi Bahala kayo, kanya-kanyang direksyon yan. Ay, tabaan yung mukha mo. Ayusin mo kasi hawak mo kutsilyo mo. Oops. Okay. Parang hindi ako naniniwala kay Bricks talaga. Tanggalin kasi sa laman. Kasi gusto ko meron pa rin siyang ganito. O, di ikaw bahala. Balik mo nga kasi ulit. Ganito, oh. Oh, see? Oh. Oh. Okay. Hindi tayo mahuhulog. Paano na po kayo sa inyo? Kasi tinanggal mo yung... Kaya nga, natanggal nga ng pag-ano ko yan. Huwag ka dyan, kami. Yay! Wala pa lang laman to, no? Wala. Wala kayo dyan, kung makakila sa mga sweets. Ito matanggalin ito malaki. Ba't kasi malaki dito? So, kasya sa ulo eh. Liit ang ulo mo. Pa-photoshoot namin ito ni Mami. Mas na nga ito eh. Si Atoshin kasi nahulog. Ang daming ano. Pag walang laman, puro ano, puro buto. Ito yung ginagawa nila ng pumpkin pie. At magamit. Ano na laman, Bricks? Wait, natatas mo lang na. Kapag ano ko lang makalabasa yan. Huling-huli sa camera. Kuha ko nung muna yung Sharpie bago mo. Nag-crack na nga eh. Oh. Hinulog kasi ni Ate siya. Hindi niya nahulog to. And the water, mommy sucked in. Malamahang! Parang ginagamitan nila ito ng pangyad-yad eh. Yan din mo din. Mamaya ka nilayan din. Research ba ako? Mommy sucked in. Hindi siya alam ba kung gaano kahirap yung kuromi? No. Pili ka na lang kung heart o square. There! Kuromi! I-search mo din sa'yo kung anong itsura. Kuromi sucked in. Tingnan mo nga para ma-curve ko na! Kasi kuromi sa akin. Oh, the... Huwag niyong takpan. Ikaw nagre-record kanina? Daddy! Wala yung record na nakalagay doon sa gilid. Ah! Tapos ngayon pinindot ko nga, wala nga. Come in here, suck in. In here. Done. What's that? Tanggol kasi yung aking ano.
Yan. Yan na yung mga pumpkin na kinurve namin. Yan na yung gawa ni Brooks. Ito yung ginawa ko. Ito yung gawa ni Unix. Ito yung gawa ni Mami. Yan. Yun.